hotdog ni Arnie. Sadyang may mga nilalang na iba ang takbo ng pamumuhay kaysa karaniwang mga tao. Ito ang mga nilalang na namumuhay sa dilim gaya nga ng mga aswang na madalas nating mapag-usapan dito sa Sitio Pangil. Ngunit meron din namang mga pangkaraniwang tao lang na ibang takbo ng pag-iisip. Pinipili nilang gawin ang mga bagay na lihis sa kinamulatan nating tama. Ang delikado pa, maaaring magkunyaring mabubuti ang mga ito upang makapamuhay na parang normal. Kaya naman, ano ang gagawin mo kung malaman mong kasama mo lang pala ang ganitong uri ng mga tao at nilalang? Paano kung isang gabi tumambad sa iyo ang katotohanang napakalagim talaga ng mundo at nabunyag sa iyo ang lahat dahil lang sa isang pangkaraniwang bagay gaya ng hotdog? Yan ang mga tanong na ating sasagutin sa kwento ng ating letter sender na si Arnie. Dito lamang sa Sitio Pangil. Magandang araw o gabi, Sitio Pangil. Kumusta po sa inyo, Sir Jupiter, at pati na rin sa lahat ng mga nakikinig ngayon? Ako po si Arnie. Medyo matanda na po sa ngayon at may mga apo na. Naninirahan dito sa may Bulacan. Ngunit itong ibabahagi ko ay nangyari noong naninirahan pa ako sa Cavite. Tungkol po ito sa kahila-hilakbot na mga nilalang na nakasalubong ko nang minsang bumiyahe ako pa Batangas. Pakay nila ang mga produktong i-deliver ko sana. Ang di ko alam, may kakaiba rin pala sa mismong mga dala ko. Taong 1994, 26 anyos pa lang ako nito at iisa pa lang ang anak namin ng misis ko. Nagtatrabaho po ako noon bilang driver para sa isang kumpanya ng mga frozen meat products. Ito po yung mga tusino, longganisa, hotdog at iba pa. Gamit ang truck na may mga freezer sa cargo. Dinadala ko ang mga produkto sa mga restaurant, palengke at iba pang mga tindahan. Sa mga lungsod ng Cavite lang ako naglilibot noon at payapa naman ang trabaho ko. Subalit nagbago ang lahat nang may mangyaring kakaiba sa isa pang company driver na si Richie. Si Richie po ay isa sa mga delivery staff na nakatoka sa Batangas. Nagulat na lang kami ng isang araw. Mapaaga ang balik niya sa warehouse namin. Sira ang pinto ng kanyang cargo container. Nabaklas ang kandado nito at hindi na talaga maisara ng maayos. Ang malala pa, kapansin-pansin ding balisa si Richie. Napakalalaki ng butil-butil na pawis. Namumutla tapos medyo nanginginig ang katawan. Tinanong ko kung ano ang nangyari sa kanya pero di naman niya ako sinasagot. Wala siyang ibang bukang bibig kundi ang paghahanap sa amo naming si Boss Dante. Nang malaman ni Boss Dante ang biglaang pagbalik ni Richie, agad niya itong pinatawag sa kanyang opisina. Kakausapin daw muna niya ng sarilinan kaya't pinagbawalan niyang kahit sinong mangdistorbo. Ako naman, naghihintay pa noon sa mga i-deliver ko. Lumapit ako sa truck na minamaneho ni Richie at napakunot ng noo sa napansin. Merong mga parang kalmot sa may likurang pinto ng truck
Tiningnan ko ang ibabaw at napansing mas marami pa roon sa bubong ng cargo. Kung titignan talaga ay para yung mga kalmot ng napakalalaking hayop. Siguro ay napakalakas din kasi may mga bahagi pa ng storage na talagang nabutas. Pinasok at sinuri ko pa ang loob ng truck. Doon, talagang napahawak na ako sa benditadong rosaryo na kinikwintas ko. Nakita ko kasing nagkalat doon ang mga produktong i-deliver dapat ni Richie. Nakalabas na ang mga ito sa mga freezer. Meron din pong nakabalandrang malaki at itim na plastic box sa sahig. Wala na itong laman at palagay ko ay pinwersa itong sirain. Gutay-gutay na kasi ito at may iilang malalaking mga butas. Dagdag pa, nababahiran ng kung anong likido ang plastic box na iyon. Hindi ko matukoy kung anong likido, basta kulay berde ito. Napakalapot at napakasangsang ng amoy. Napakamot ako sa ulo kasi di pa ako nakapag-deliver ng anumang produkto na nakalagay sa ganoong container at di ko alam kung bakit may ganong likido ang lalagyang iyon. Ilang minuto pa, lumabas na si Richie sa opisina ni boss. Nakayuko lang siya at bagsak ang mga balikat. Hindi pa rin kumikibo ng kinausap ng mga trabahante ng warehouse. Nag-angat lang ito ng tingin ng makalabas na ng warehouse. Nagpalinga-linga sa parking lot at tinawag ako. Agad naman akong lumapit sa kanya, ngunit bago pa man ako makapagsalita, nanginginig na niyang sinabing, "Mag-iingat ka, Arnie. Mag-iingat ka sa Batangas." Biglang kumabog sa masamang kutob ang dibdib ko. Hindi na rin po talaga niya ako pinakibo, Sir Jupiter. Dali-dali na siyang lumakad takbo paalis. Napansin ko pang pinahiran niya ng manggas ng damit ang mga mata. Pumara ng pedicab. Sumakay at nagpaalam sa akin ng tingin. Naiwan lang ako roong nagkakamot ng sentido. At simula rin po noong araw na yun, hindi ko na nakita pa ulit si Richie. Matapos ang tagpong yun, bumiyahe na rin ako para mag-deliver. Pagbalik ko sa warehouse, wala na ang truck na minaneho ni Richie. Sabi ng mga trabahador ay pinaligpit na raw ito ni boss sa kanyang mga malalapit na tauhan para maipaayos. Lumipas ang mga 2 o 3 araw. Pangkaraniwan ang lahat sa trabaho ko. Pumupunta sa warehouse para kunin ang truck at mga i-deliver. Tapos bumibiyahe na sa mga lugar na nakatoka sa akin. Yun nga lang ay hindi talaga mawala sa isip ko ang nangyari tungkol kay Richie. Ano kaya talaga ang nakasalubong niya sa daan at ganun ang naging ayos niya pagbalik? Ano o sino kaya talaga ang sumira at gumulo sa truck niya? Ang hindi ko alam, Sir Jupiter. Ako pala mismo ang makakasagot sa mga tanong na iyan. Isang araw pagkarating ko sa warehouse galing sa bahay, sinalubong ako ng isa sa mga taga-repack ng tusino at longganisa. Tawagin na lang natin siyang si Marie. 5 buwang buntis siya noong panahong yon. Sabi niya pinapapunta raw ako ni Boss Dante sa opisina para kausapin. Tumango naman ako at agad ngang dumiretso sa opisina ng amo namin. Pangungumusta ang bungad sa akin ni Boss Dante. Hindi na bago yun kasi karaniwang mabait at palangiti talaga ang amo naming yun.
Pinaupo niya ako tapos sinabing, Arnie, hindi na ako magpapaligoy-ligoy pa ha. Itutoka muna kita sa Batangas. Kulang kasi tayo ng mga magde-deliver doon eh. May nahanap akong bagong driver pero gusto kong subukan muna siya rito lang sa Cavite. Sandali akong natigilan sa narinig at napahawak sa krus ng rosaryong kinikwintas ko. Naalala ko kasi ulit si Richie at yung huling sinabi niya sa akin. Yun bang mag-iingat daw ako sa Batangas? Bukod kasi sa hindi ko pa alam kung anong nangyari sa kanya, di ko rin alam kung bakit niya ako iniwanan ng ganong babala. Natauhan lang ako nang inulit ni boss ang kanyang sinabi. Kabado man, nagpilit na lang ako ng ngiti sa kanya at tumango. At noon din mismo, binigyan na niya ako agad ng listahan ng mga customer sa Batangas. Meron ding malilinaw na mga direksyon para hindi ako maligaw. Wala pa kasing mga cellphone noong panahong yun, kaya mahirap talagang bumiyahe sa mga lugar na di ka pamilyar. Wala kang maaasahang GPS at wala pang mabilisang tawag o text, kaya di talaga pwedeng tatanga-tanga kapag naging delivery driver ka noon, lalo sa malalayong mga lugar. Bumiyahe po agad ako pa Batangas noong araw na yon, Sir Jupiter. Naging maayos naman ang pag-deliver ko pati na ang mga sumunod ko pang lakad. Hindi naman ako naliligaw kasi malinaw naman ang mga ibinigay na direksyon ni Boss Dante. Kaya naman nakampante po talaga ako. Unti-unti ko na rin naisasantabi sa isip ang sinabi ni Richie. Hanggang sa lumipas ang mahigit 2 linggo, pinatawag na naman ako ulit ni Boss Dante. Agad naman akong nagpunta sa kanyang opisina tapos pinasama niya ako sa cold storage area. Naroroon ang malalaking mga freezer ng mga produkto ng kumpanya. Laking pagtataka ko kasi doon kami pumunta sa mga freezer na off-limit kahit sa mga empleyado. Tanging sina boss at iilang pinagkakatiwala ang mga tao lang niya ang nakakapasok doon. Huminto kami sa isang walk-in freezer. Binuksan niya ito at nanlaki ang mga mata ko nang makita ang laman nito. Iilang mga itim na plastic box katulad noong nakita ko sa truck ni Richie. Ang pinagkaiba lang, buo pa ang mga yon tapos meron ding mga bakal na kandado. Eto, Arnie. Isama mo itong isa sa mga i-deliver ngayon. Special hotdog yan. Mga 7 kilo. In-order ng isang mahalagang customer. Kaya alagaan mo yan ha. Mahal yan. Isang tingin pa lang ay kinabahan na po ako sa kahong inabot niya sa akin, Sir Jupiter. Tapos nagatungan pa ang masama kong kutob ng mga sinabi ni boss. Nangati ang utak ko kakaisip kung anong klaseng hotdog ba yun, bakit mahal, at bakit espesyal. Gawa ba saan yung hotdog na yun? Saka sino kaya yung mahalagang customer? Hindi ko na nga lang itinanong ang mga iyon kay boss. Trabahante lang ako eh. Siya ang amo. Ang trabaho ko, i-deliver ang mga pinapahatid ng kumpanya sa tamang destinasyon. Ang mahalaga lang, bayad ako. Sana lang, huwag akong makasalubong ng kung anumang aksidente, tao o halimaw na nakasalubong ni Richie. Dinala ko ang plastic box sa truck. Pero dahil hindi talaga maawat ang kuryosidad ko, binuksan ko ang mga kandado nito ng palihim. Sandali ko itong binuksan. Nakita kong mga hotdog naman talaga ang laman. Ang karaniwan ng itsura, pero pansin kong mukhang mas masasarap ang itsura
at medyo mas malalaki rin sa karaniwan. Kaya naman napabuntong hininga na lang ako. Kako sa sarili, baka masyado lang akong nag-iisip. Sinara at ikinandado ko na lang ulit ang kahon, nilagay yun sa freezer, tapos bumiyahe na. Payapa naman po ang mga unang oras ng biyahe, Sir Jupiter. Naihatid ko naman yung bultuhang order sa mga restaurant at palengke. Alam ko nga lang na bukas pa talaga ako makakabalik kasi malayo na talaga yung ibang paghahatiran ko. Bandang 6:00 ng gabi, 2 na lang yung naiwang orders. Mga tusino at longganisa para sa isang kainan. Tapos yung special hotdog. Kumakagat na ang dilim noon at medyo inaantok na ako. Kaya hininto ko muna ang truck sa gilid ng isang tahimik na kalsada. Mahirap nang madisgrasya eh. Pagkahinto ng sasakyan, agad na akong sumandal sa upuan at pumikit. Di ko alam kung ilang minuto na po ba akong nakapikit nang biglang may kumalabog sa ibabaw ng cargo container ng truck. Tipo ng kalabog na may lumundag papunta roon. Napabalikwas ako ng bangon at agad kong kinuha ang tubo sa ilalim ng driver's seat. Sinadya kong magdala palagi noon bilang proteksyon laban sa mga masasamang loob. Di ko pa man nabubuksan ang pinto, may narinig na naman akong kaluskos doon kung saan may kumalabog. Ang ginawa ko, biglaan kong binuksan ang pinto ng driver's seat. Kumapit sa bubong ng ulo ng truck saka hinila ang sarili paangat. Di ko pa man nakikita ang kung sinong nasa ibabaw ng kargo, tinutok ko na doon ang tubong hawak at agad bumulyaw. "Hoy! Bumaba ka dyan kung ayaw mo masaktan!" Sir Jupiter, nagulat po ako ng isang malaking ibon ang lumipad palayo mula sa bubong ng cargo container. Hindi ko natukoy kung anong ibon yun kasi madilim. Takang-taka ako dahil hindi naman makakagawa ng ganun kalakas na kalabog ang isang ibon lang. Pumasok ako ulit sa truck para kumuha ng flashlight tapos tiningnan ko ang bubong ng cargo container. Nanlaki ang mga mata ko dahil may nakita akong mga kalmot na parehong-pareho nung nakita ko sa truck ni Richie. Tipo ng kalmot na gawa ng malaking hayop. Ngunit hindi ng isang ibon. Hindi man nabutas ang kargo ng truck ko pero halata pa rin talaga ang nasabing marka. Nagpalinga-linga ako sa tahimik na kalsada habang nakakapit pa rin sa may bubong ng truck. Kumabog ang dibdib ko nang maramdamang may mga nakatitig sa akin mula sa kung saan. Umihip ang malamig na hangin at bahagya akong nanginig. Dali-dali akong bumaba, pumasok sa sasakyan, sinara ang pinto at napaantanda sa kinauupuan. Nagpahid ng malamig na pawis at uminom sa baon kong tubig. Pagkatapos uminom, tinakpan ko na ang plastik na bote, huminga ng malalim at tumingin paharap, lusot sa windshield. Sir Jupiter, halos malaglag ang pangako. Napasandal ng madiin at muling napaantanda ng makatitigan ko ang isang napakalaking aso. Nasisinagan ng mga ilaw ilang metro mula sa truck. Itim na itim ang kulay tapos magulo ang balahibo. Mukha ring isang asong ulol kasi naglalaway ng malagkit at namumula ang mga mata. Alam na alam kong wala naman siyang magagawa sa akin. Nasa loob ako ng truck pero ramdam na ramdam ko pa rin ang kilabot dahil sa titig niya sa akin. Kaya naman pinaandar ko na ulit ang truck at pinaugong ng malakas ang makina nito. Kita kong umangil ang aso at nagtiim ang malalaki nitong mga ngipin. Ilang sandali pa bumuelo na ito at tumakbo palapit sa mismong truck.
Doon ko na tinapakan ng gas para mapaharurot ang sasakyan. Subalit laking gulat ko nang nakailag ang aso at saka may kumalabog sa bandang kaliwang gilid ng kargo. Di ko makita ng malinaw pero naaaninag kong may kung anong kumapit doon. Binilisan ko pa ang takbo ng sasakyan. Ligtas naman kasi wala akong ibang makitang sasakyan sa kalsada at bahagya ko rin itong pinagewang-gewang para lang malaglag yung kumapit. Ang kaso, hindi talaga ito agad bumitaw. Doon na ito lumundag sa kalsada nang papalapit na ako sa mga kabahayan. Kita kong may mabilis na tumakbo patawid pero sa halip na aso, isang tao ang natanaw ko. Nakapulang t-shirt, medyo pandak at payat pero hindi ko nakita ang mismong muka. Binagalan ko na ang takbo at nagtuloy-tuloy pa ng ilang minuto. Huminto lang ako ulit ng may matanaw na karinderya. Pinakalma at inayos ko muna ang sarili bago bumaba ng sasakyan. Tapos siniguradong nakalak ng maayos ang lahat ng mga pinto at bintana, tsaka pumunta na sa kainan. Pagkapasok ko sa karinderya, nalaman kong pasara na pala sila. Nagliligpit na yung tindero na matandang lalaki, pero dahil may natira pa namang kanin at adobong sitaw, hinayaan na lang muna niya akong kumain muna. Umorder na lang din ako ng isang maliit na soft drinks na panulak. Tahimik lang akong kumakain habang patuloy sa pagliligpit yung tindero at ang isa niyang silbidora. Kinakausap din ako ng pakonti-konti ni Manong. Konting tanong kung ano raw ba ang dinideliver ko at saan papunta. Sinagot ko naman po, sinabi kong frozen meat products nga ang dala ko at ihahatid ko sa mga customer. Napangiti pa nga si Manong tsaka nagtanong baka raw pwede siyang magpahatid ng tusino sa susunod. Kaya naman binigyan ko na lang siya ng numero ng telepono sa opisina na pwede niyang tawagan. Nang matapos akong kumain, nagtanong na rin ako kung saan ba yung lugar na paghahatiran ko ng special hotdog. Oo, may copy ako ng address at direksyon pero nagtanong na ako para makasigurado. Nagtaka naman ako kasi natigilan si Manong at seryoso akong tinitigan. Sabi niya, "Nako, mag-ingat ka, iho. Alanganing lugar yung tutumbukin mo. Hindi pa nga sementado ang kalye na papasukin mo eh. Basta tandaan mo lang, huwag na huwag mong huhubarin yung kinikwintas mong rosaryo ha." Sir Jupiter, sinabi naman niya sa akin ang direksyon pero talagang napako na ang pansin ko sa nabanggit niyang pagiging alanganin ng lugar. Gusto kong magtanong pero umurong ang dila ko nang maalala ang nakitang aso sa kalsada kanina. Tahimik nga lang din ako nang magpaalam kina Manong. Kakamot-kamot ako sa batok nang maglakad babalik sa sasakyan. Didiretso na sana ako sa driver's seat ngunit napansin kong umuuga ng konti ang kargo. Kaya naman napatakbo ako papunta sa likod at nagulat nang makitang baklas na ang kandado at bukas na ang pinto. Agad akong kinabahan. Mabilis akong dumampot ng malaking bato sa gilid ng kalsada tsaka sumilip sa loob ng truck. Doon nakita ko ang isang lalaking nakapula. Medyo payat at pandak. Naabutan kong nakalabas na ang ilang laman ng freezer at sinusubukan niyang baklasin ang kandado ng itim na plastic box. "Hoy! Anong ginagawa mo dyan?" Ubod lakas akong sumigaw. Napalingon siya sa akin. Nakita kong nanlilimahay dito at sobrang napakadungis. Naglalaway din ng kulay berde tapos napakalapot. Nakatiim ang kanyang mga ngipin. Parehong-pareho doon sa asong nakita ko. Sa takot ko agad kong hinagis sa kanya ang batong hawak ko. Tinamaan siya sa balikat at mariin siyang umangil.
walang ano-ano'y agad din itong bumuelo at tumakbo palabas. Napakaripas naman ako palayo, natatakot na baka saktan ako ng baliw na yon. Sinalubong ako ng matandang tindero ng karinderya. Narinig daw kasi niya ang sigaw ko. Taranta kong sinabi sa kanya ang nangyari at napalingon din ako ulit sa sasakyan. Lalong nagtaka kasi wala na yung taong akala ko humahabol sa akin. Sa halip isang malaking ibon ang nakita naming nakadapo sa sanga ng malapit na puno. Nakatitig sa bukas na kargo ng truck. Napalingon ako ulit sa matandang tindero nang tumakbo ito pabalik sa kanyang karinderya tapos bumalik na naman sa tabi ko. May dalang 2 piraso ng bawang. Lumingon ako ulit doon sa ibon nang marinig kong pinagaspas nito ang kanyang mga pakpak. At bago pa man ito makalayo, hinagis na ng matanda ang mga bawang sa ibon. Sir Jupiter, natigilan ako sa pagkamangha ng bumagsak sa likod ng puno ang ibon. Lalapitan ko na sana pero pinigilan ako ni Manong. Ilang sandali pa, isang malaking aso naman ang natanaw kong kumaripas ng takbo palayo sa puno. Madilim kaya hindi ko masyadong naaninag pero malakas ang kutob kong iyon ang parehong aso na nakainkwentro ko sa daan kanina. Pinainom ako ng malamig na tubig ni Manong at pinahiran ko na rin ang tagaktak kong pawis. Sa totoo lang po, pakiramdam ko noon ay magkasinlamig yung tubig at pawis ko dahil sa kilabot. Bumahid po kasi yung laway ng kakaibang tao sa sahig ng truck, Sir Jupiter, at hindi po ako pwedeng magkamali. Sigurado akong yun din ang mismong laway na nakita ko sa truck ni Richie. Kulay berde, napakalapot at napakasangsang. Kinausap ako ulit ni Manong habang sinusubukan kong ayusin ang kandado ng truck. Sabi niya, Sir Jupiter, isang aswang daw ang sumugod sa sasakyan ko. Meron daw kasi talagang iilang mga aswang na gumagala sa bahaging iyon ng Batangas. Palibhasa, magubat at hindi ganun karami ang mga kabahayan, kaya nakakapamuhay ang mga ganoong nilalang. Dagdag pa ng matanda, yun rin ang mismong dahilan kung bakit niya sinabing alanganing lugar ang paghahatiran ko ng order. Bukod sa liblib at di sementado ang daan, may napapabalita rin daw ng mga aswang na namumugaran doon. Napalunok ako ng laway. Alam ko rin napakaputla ko noon dahil sa pagkabalisa at kilabot. Nagdadalawang isip na akong tumuloy pero kailangan ika nga, trabaho lang. Naintindihan naman ito ni Manong. Kaya naisip niyang pahiran ng bawang ang iilang bahagi ng sasakyan ko. Ang mga pinto sa harap at likod, sa bubong tapos sa magkabilang gilid. Kahit nga ang mga freezer ay niligyan din namin ng konting bawang ang gilid-gilid ng mga bukasan. Sabi pa nga niya, Sir Jupiter, siguro raw iniligtas ako ng rosaryong suot ko. Yun malamang ang dahilan kung bakit di ako mismo ang sinalakay ng aswang. Yun nga lang ay palaisipan sa kanya kung bakit ang special hotdog ko ang pinunterya nito. Napakibit balikat na lang ako kasi wala rin naman akong alam sa mga ganoon. Matapos makapagpasalamat at magpaalam ulit sa matanda, lumarga na ako. Siguro mag-aalas 8 na ng gabi noon. Hindi ko itatangging kumakabog pa rin talaga ang dibdib ko kasi iniisip kong baka nakasunod lang sa akin ang aswang. Pero naiisip ko rin naman na baka masyado lang akong nababahala para sa wala.
Kaya naman itinuon ko na lang ang pansin sa pagmamaneho. Inihatid ko yung mga tusino at longganisa sa customer naming kainan. Pagkatapos tinahak ko na yung daan papunta sa huling customer. Yung paghahatiran ko ng special hotdog. Hanggang sa marating ko na yung sinasabi ni Manong na lubak-lubak na daan. Tugma naman ito sa direksyon na sinabi ni Boss Dante. Tinigil ko ang truck sa may palikong daan. Palagay ko kasi mahihirapan na akong lumabas kapag ipinasok ko ang sasakyan doon. Kaya naman kinuha ko na lang ang plastic box mula sa cargo container. Pinahiran ko pa ng konting bawang sa may gilid para siguradong hindi habulin ng aswang o ng kung anumang nilalang. Sandaling nagdasal. Sinindihan ng flashlight at lumakad na sa mabatong daan. Sir Jupiter, kita ko na naman ang bahay na paghahatiran ko ng special hotdog. Hindi naman ito ganun kalayo mula sa pinaghintuan ko ng truck pero ewan ko ba, pakiramdam ko na napakaraming pwedeng mangyari sa akin sa maliit na distansyang yun. Nagpalinga-linga ako habang winawasiwas ng marahan ang flashlight. Napakadilim ng kakahuyan sa magkabilang gilid ng daan. May natatanglawan ang ilaw ng mangilan-ngilang mga ibon, ahas at iba pang hayop gubat. Ngunit may bahagi ng utak ko ang nagsasabing, hindi talaga mga hayop ang mga yon. Naisip ko tuloy ulit ang itsura ng kakaibang tao na nanloob sa truck. Gumuhit sa kukote ko ang kanyang namumulang mga mata. Nanlilisik na nakatitig sa akin. Inilamos ko ang isang palad sa mukha. Pinipilit baliwalain ang panginginig ng kalamnan ko kahit gustong-gusto ko nang bumalik sa sasakyan. Tumapak ako sa harap ng bakal na gate na pakay ko. Hindi naman ganoon kataas ang bakod pero hindi ko na makita ang bahay sa loob. Pinindot ko ang doorbell. Umihip ng marahan ang malamig na hangin. Lalo akong nanginig. Lumingalinga ako at nakitang may pamilyar na pares ng mga mata na nakatitig sa akin. Naroroon ito sa loob ng madilim na kakahuyan kaya di ko maaninag ang kabuuan ng kanyang itsura. Bagamat halata kong naghihintay lang ito ng pagkakataong masunggaban ako. Hinawakan ko ang palawit na krus ng rosaryo na nasa leeg ko. Tanaw kong umatras ng bahagya ang kung anumang nilalang. Pinindot ko ulit ang doorbell nang di inaalis ang tingin sa mga matang nakatingin sa akin. Umihip ulit ng marahan ang malamig na hangin. Muli akong nagdasal hanggang sa kumalansing na ang bakal na tarangkahan. Pumarap ako sa gate. May lumabas doon na isang matandang babae na medyo pormal ang gayak. Tinignan ako nito ngunit agad napakunot ang noo nang mapako ang mga mata sa rosaryong suot ko. Tinanong niya ako kung ano ang kailangan ko, kako naman nagdi-deliver ng hotdog galing kay Boss Dante. Saglit naman siyang tumingin sa plastic box na hawak ko at nagliwanag ang mukha. Pinaghintay ako at dali-daling pumasok ulit. Tatawagin lang daw niya ang kanyang anak sa loob. Sasabihin ko sana kung pwede bang kunin na lang niya yon at nang makasibat na ako pero nakalakad na siya papasok. Tumingin ako ulit sa kakahuyan. Naruroon pa rin ang pamilyar na pares ng mga mata. Hinawakan ko ulit ang rosaryo ko tapos nagdasal na naman. Isang Ama Namin, 3 Aba Ginoong Maria at 1 Gloria. Ilang minuto pa may lumabas na lalaki sa bahay. Mistisong siguro nasa 40 anyos na ito. Nginitian niya ako.
Naglalakad pa lang siya papalapit sa akin. Sinasabi na niyang buksan ko raw ang kahon, kaya binaba ko ang plastic box at binuksan ang mga kandado. Napalingon pa ako sa kinaroroonan ng nagmamasid sa akin pero wala na ito roon. Tinanong ako ng lalaki kung may problema raw ba. Sabi ko naman, "Naku, wala naman po, bossing. Pakiramdam ko lang kasi may nagmamasid sa akin eh. Ewan ko kung sino." Kita kong lumingon din ang lalaki sa kakahuyan. Tapos sinabi niya sa akin na huwag ko lang pansinin. Inilahad niya ang isang palad tsaka sinabing abutan ko siya ng hotdog ko. Kaya kumuha ako ng isa sa lalagyan tsaka binigay ko nga sa kanya. Sir Jupiter, napansin kong nanlaway yung lalaki pagkakita pa lang sa hotdog ko. Inamoy-amoy niya ito, ngunit nagtaka ako nang biglang napakunot ang kanyang noo. Inamoy pa niya ng maigi ang hotdog. Tumingin sa akin at nagtanong kung may bawang raw ba ang inorder niya. Kinabahan ako. Kabilin-bilin pa naman ni Boss Dante na ayusin ko ang delivery na to kasi mahalagang customer ang kaharap ko. Kaya naman sinubukan kong magpaliwanag. Kako nilagyan ko nga ng bawang ang bandang gilid ng kahon bilang proteksyon. Pero nilinaw ko namang walang bawang ang mismong hotdog. Ang kaso ay sinauli niya sa akin ang inamoy niyang hotdog. Sabi niya, "Pagbibigyan ko ulit kayo ngayon. Hindi ninyo naitid ang order namin noong nakaraan tapos ngayon ito naman ang nangyari. Hindi ko babawiin ang binayad ko na kay Dante. Pero kailangan dalhan niyo ulit ako ng bagong set ng mga hotdog. At huwag ka nang magkakamaling lagyan ng bawang ang kahon. Liwanag!" Sir Jupiter, iniwan niya akong nagtataka sa labas ng kanilang gate. Natauhan na lang ako nang tumunog ang tarangkahang pagkasara. Inisip kung ano ang problema. Gayong sa gilid nga lang naman ang nilagyan ko ng bawang. Pero wala akong maisip na katwiran. Sinarado ko na lang ulit ang kahon at dali-dali nang bumalik sa sasakyan. Lumarga ng ilang minuto hanggang sa makarating sa bahaging hindi na ganoon kaliblib. Marami ng mga sasakyan at gusali. Doon ko pinarada ang truck at natulog ng ilang oras bago bumiyahe pabalik sa warehouse. Madaling araw na ako nakarating. Umarada sa parking lot saka agad na bumaba. Medyo nagulat nang may itim na pusang lumundag mula sa bubong ng kargo. Nilingon ko ito pero katakatakang bigla na itong nawala. Gusto ko sanang hanapin, subalit nang maisip ang problema ang kinakaharap ko, ang hotdog at si Boss Dante na agad ang naisip ko. Oo, mabait at masayahin si Boss. Pero baka magalit siya sa akin kapag nalamang di tinanggap ng customer ang special hotdog. Bit-bit ang itim na plastic box, lumakad ako papasok ng warehouse. Nilagay ko muna ang kahon sa freezer ng mga karaniwang hotdog kasi madaling araw pa lang naman at wala pa si Boss Dante. Wala akong susi doon sa off-limits na mga freezer. Matapos kong mailagay ang kahon, lumakad na ako palabas ng warehouse. Nakasalubong ko pa at binati ang ilang mga katrabaho kasama na si Marie, yung buntis na isa sa mga taga-repack. Tinanong nila ako kung bakit mukha akong problemado. Pero di ko muna sila sinagot. Kakapagod ako at sa susunod na lang ako magkikwento. Ang nabanggit ko lang pagsabihan nila si Boss na nasa cold storage nga yung kahon ng special hotdog. Ako na lang ang papaliwanag sa amo namin kung ano ang nangyari. Pasikat na ang araw pagkalabas ko ng warehouse. Diretso na sana ako sa sakayan ng pedicab pero natigilan ako nang may matanaw ako sa kabilang dako ng kalsada. Isang lalaking madungis, pandak at medyo payat
nakasuot ng pulang t-shirt. Nakatanaw sa factory ng kumpanya namin, yung building na katabi ng warehouse. Sir Jupiter, nanigas ako sa kinatatayuan. Iniisip ko kung paano niya ako nasundan. Bakit kaya siya naroroon sa labas ng kumpanya namin? Ano kaya talaga ang pakay niya? Kung aswang siya at gusto niya ng mga hilaw na karne, marami namang mga palengke sa paligid eh. Bakit sa amin pa talaga? Ilang sandali pa nilingon na niya ako. Napakatalas ng tingin niya sa akin, Sir Jupiter. Nangatog talaga ang tuhod ko kaya taranta na akong lumakad nang di siya nililingon. Dire-diretso na akong sumakay ng pedicab pauwi. Nang makaupo sa sasakyan, nilingon ko siya saglit ngunit katakatakang wala na siya roon. Di ako mapalagay pag-uwi ko ng bahay, Sir Jupiter. Naaaning ako. Natatakot kahit makakita lang ng simpleng aso, pusa o ibon. Iniisip ko kasing baka yun yung kakaibang tao na nag-iiba na naman ng anyo. Tinatanong nga ako ni Mrs. kung ano ang problema pero hindi ko naman masabi sa kanya. Siyempre ayoko naman siyang mag-alala para sa isang bagay na hindi ko pa talaga gaanong alam. Kaya pinilit ko na lang ang sarili na makapagpahinga at makatulog. Kako pupuntahan ko si Boss Dante mamayang hapon. Ang kaso masyadong napahaba ang tulog ko, Sir Jupiter. 5:00 pasado ng hapon na ako nagising kaya dali-dali akong naligo, nagbihis at kumain. Pagkatapos nagpaalam na kay Mrs. at umalis na ng bahay. Inabutan ng dilim sa daan at umaasang sana abutan ko pa si Bossing. Pagbaba ko sa pedicab, dire-diretso lang akong naglakad papunta sa property ng kumpanya namin. Tagaktak ang pawis ko sa kamamadali. Pero napabagal din ng konti nang makaramdam na naman ng kilabot. Lumingon ako ulit sa tapat na bahagi ng kalsada at nakita ko nga roon ang kakaibang lalaki. Nakaupo sa isang madilim na bahagi. Nagtitiim na naman ang mga ngipin at naglalaway. Nakatitig pa rin sa factory namin. Doon na ako tuluyang tumakbo papasok ng warehouse at dumiretso ng office ni Boss Dante. Huminto sa harap ng pinto, lumunok ng laway, tsaka kumatok. Pinapasok naman ako agad ni Boss pero ramdam kong hindi maganda ang timpla nito. Seryoso ang mukha habang nagyoyosi. Bungad niya sa akin. Arnie, sabihin mo ang totoo. Ano nangyari kagabi? Bakit tinanggihan ng customer yung delivery? Pinahid ko ang pawis sa noo. Sinimulan ko sa pagsasabing nilagyan ko nga ng bawang ang bandang gilid ng plastic box. Mukhang naamoy nung customer yung bawang kahit hindi naman nalagyan yung mismong loob ng kahon o yung mga hotdog. Sunod na tanong sa akin ni Boss, ano raw bang nakain ko't nilagyan ko ng bawang ang kahon? Sagot ko naman kasi po, pahala na kayong maniniwala kayo, hindi, pero po kasi, sinugod po ng aswang yung truck, pinuntirya yung hotdog. Aswang po talaga yun, Bossing nagbabago ng anyo. Tapos naglalaway at kakaiba yung kilos. Nagkatinginan kami ni Boss Dante. Hindi ko alam pero hindi ako makaramdam ng pagkabigla sa kanya. Para bang inasahan na niya ang sinabi ko. Napaisip tuloy ako kung alam na ba niya ang tungkol sa mga aswang sa Batangas. Kung ganun, bakit naman di na lang niya sinabi sa akin nung una pa lang? Yung huling sinabi kaya ng dating driver na si Richie tungkol doon din kaya? Huminga ng malalim si Boss at bumuga ng usok ng yosi.
Pinatay din niya yon sa ashtray na nasa kanyang mesa. Tumingin ulit sa akin at magsasalita na sana, ngunit naputol ang usapan namin nang may tarantang nagkakatok sa pinto ng opisina. Pinapasok din ito ni Bossing. Agad nitong sinabi na may kung anong halimaw ang sumalakay sa warehouse at dumiretso sa may cold storage area. Dali-dali kaming lumabas ng opisina ni Boss Dante. Bit-bit niya ang kanyang pistola na kinasahabang tumatakbo. Hinablot ko yung isang malaking gunting na nakita kong pakalat-kalat sa isang mesa. Nagtuloy-tuloy kami sa may cold storage area. Doon naabutan naming kinukumbabawan ng isang napakalaking itim na aso ang isa sa mga gwardya. Walang ano-ano'y agad nagpaputok si Bossing. Tinamaan ang aso sa may binti. Napahiyaw ito ngunit agad ding tumakbo at sumuot sa pagitan ng malalaking mga freezer. Pinahalugog ni Bossing sa mga tauhan niya ang area na yon ng warehouse, pero hindi namin agad natagpuan ang aso. Kinuha ko tuloy baka nagbago na naman itong anyo at naging mas maliit na hayop. Ramdam ang kaba sa bawat isa sa amin. Palinga-linga at baka biglang sumalakay ang sinasabing aswang mula sa kung saan. Sandali rin akong tinanong ni Boss Dante kung paano nakarating iyon sa kumpanya. Sabi ko naman hindi rin ako sigurado kasi nga pinahiran din naman namin ng bawang nung tindero ang mismong truck. Sinundan lang ba niya ako sa pamamagitan ng pagtakbo o kumapit talaga ito sa sasakyan? Ilang sandali pa narinig naming may kumalabog doon sa off-limits na mga freezer. Dali-dali kaming pumunta roon at nakita naming wasak ng kandado ng area. Bukas na rin ang pinto ng mismong walk-in freezer na pinaglalagyan ng special hotdogs. Nang sumilip kami sa loob, nakita namin ang kakaibang madungis na lalaki. Kinakain ito ang mga hotdog mula sa wasak na plastic box. Halatang sarap na sarap ito. Lamon kung lamon talaga. Muling nagpaputok si Bossing. Sa pagkakataong iyon, nakailag ang lalaki at agad na sumugod papunta sa amin. Nagngangalit ang mga bagang nito at nakaamba ang matatalas na mga kuko, kaya naman napaatras kami. Wala akong magawa nun kundi kumapit sa hawak kong gunting. Yun lang ang sandata na meron ako. Sinusubukan pa rin siyang barilin ni Boss pero talagang nakakaiwas ito. Nang makalapit ang aswang, mabilis niyang dinagana ng amo namin. Nabitiwan ni Boss Dante ang pistola. Pilit pumapalag si Bossing. Sinasapak niya ang mukha ng demonyo pero di ito natitinag. Sa halip umakto itong sasaksakin na niya ng matatalas na mga kuko si Boss Dante. Doon na ako kumilos. Mabilis kong itinarak ang hawak na gunting sa tagiliran ng sinasabing aswang. Muli itong napahiyaw ng malakas at tumitig ng masama sa akin. Kita ko pang tumagas ang dugo nito at bumahid sa amo namin. Sir Jupiter, pakiramdam ko noon ay kaharap ko na mismo si kamatayan. Siyempre ayoko pang mamatay, pero alam kong wala akong takas sa demonyong yon. Galit na talaga siya sa akin, kaya kahit tumakbo man ako, alam kong hindi ako sasantuhin noon. Nangangatog na ang mga tuhod ko. Wala akong magawa kundi mapahawak sa rosaryong kinikwintas ko. Manalangin sana protektahan ako ng may kapal. Sana hindi pa yun ang oras ko. Ilang sandali pa may nagpaputok na naman ng baril. Napalingon ako at nakitang nadampot pala ng isa sa mga gwardya ang pistola ni Boss. Kaya naman napaatras din ang lalaking yun. Tapos kumaripas palabas ng cold storage area. Mabilis naman namin itong hinabol. Nagsusumigaw din kami para marinig kami ng iba pang mga tauhan sa warehouse. Lumabas na muna sila at baka sila naman ang masaktan ng taong yun. Ang problema, sadyang meron talagang nadali ang halimaw, Sir Jupiter. Isang biktima na lalong gumulo sa utak ko. Pinuntirya nito ang buntis naming kasamahan na si Marie. Kinaladkad palabas ng warehouse at dinala sa bandang likod ng property.
Mas dumami ang tumulong para tugisin ang aswang, Sir Jupiter. Ako naman ay hindi na magawang ituon ng pansin sa paghahanap. Umiikot sa utak ko kung bakit si Marie ang dinagit niya. Sa dinami-dami namin doon, ano ang meron kay Marie? Gusto ba nitong kainin ang bata sa sinapupunan ng kasama namin? Sa totoo lang, di ko na maintindihan ang aswang na yun noon. Bakit gusto niya ang special hotdog at ang di pa naisisilang na sanggol? May naisip kong sagot pero ayokong tanggapin yun, ayoko. Halos kalahating oras pa po ang lumipas bago namin natagpuan si Marie, Sir Jupiter. Naroroon ito sa basurahang nasa may likod ng factory. Napakalagim ng sinapit. Wak-wak ang tiyan at wala na ang kanyang sanggol. Ilang oras pa naming hinanap ang aswang noong gabing yun, Sir Jupiter, pero wala na talaga. Di na rin po ito bumalik ulit sa mga sumunod na gabi at di ko na rin siya nakikita sa labas ng kumpanya. Hanggang sa lumipas ang mahigit isang linggo, formal na akong nagpasa ng resignation letter kay Boss Dante. Tinanong niya ako kung bakit ako magre-resign. Sabi niya kung ayaw ko na sa Batangas, magsabi lang ako. Ibabalik na lang niya ako sa dati kong pinaghahatiran na dito lang sa Cavite. Pero hindi naman kasi yun lang ang dahilan ko, Sir Jupiter. May mas malalim pa akong hinala. At di ko alam kung gugustuhin ko bang malaman ang sagot o huwag na lang. Habang magkausap kami, tinanong ko si boss kung ano ang meron sa special hotdog. Bakit ito gugustuhin kainin ng isang aswang na kumakain ng sanggol? Napalunok lang ang amo namin. Tinanong ko sa ulit kung mga aswang din ba yung customer dapat ng special hotdogs. Nanatili siyang tahimik pero tumango sa harap ko. Nakakadiri, nakakasuka, nakakainis isiping may mga ganitong tao sa paligid. Yung aswang medyo naiintindihan ko pa kasi natural sa kanila ang kumain ng tao eh. Pero ang makipagtulungan sa mga aswang ang isang tao para lang sa pera? Yun ang hindi ko talaga manguya. Kahit hanggang ngayong matanda na ako. Kayo po ba, Sir Jupiter? Sa tingin ninyo ba, tama ang hinala kong mga fetus nga mismo ang special hotdogs na yun? Kung oo, bakit naman kaya mas pipiliin ng mga aswang yung mga ginawa ng hotdog imbis na kumain ng sariwa? Pinipili lang ba nila yung mga batang patay na talaga ng isilang? Hindi ko na po nasagot ang mga tanong na yan kasi nga nag-resign na ako. Kaya siguro yung mga listeners na lang ang tumulong para maliwanagan ako. I-comment nyo na lang ang inyong mga kuro-kuro para mabasa ko. Hanggang dito na lamang po. More power sa inyo, Sitio Pangil.